Dahil nga nagugustuhan ko yung laro ni Jose Alvarado ng Pelicans, no? Yung mga defensive, ano niya, hassles niya, yung energy niya sa game. Talagang gusto ko rin na matry yung kanyang sapatos kung same ba, kung bagay ba sa playstyle niya. Butin lang guys, meron ako dito. Kaya i-review na natin to. Samahan niyo ako. Let's go! Pero bago tayo mag-start guys, kung first time nyo pa lang sa channel na to, mga ganitong content naman yung hilig nyo, mga shoe sure review, mga fitness related videos, mag-subscribe ka na, i-click mo rin yung bell icon para lagi kang updated sa mga next videos ko. Peak Attitude 2.0 Marami pang mga ano dyan, no? marami pang mga colorway na nandyan. Ang dating humahawak ng attitude is si Andrew Wiggins bago siya nagkaroon ng kanyang main shoes. No? Bago siya nagkaroon ng Uh, Andrew Wiggins 1. And siguro yun din yung mangyayari kay Jose Alvarado, no? Parang ito muna yung papagamit nila sa kanya, ha? no? Before siya magkaroon ng parang siguro Jose Alvarado 1, no? Yung main shoes na niya mismo. Wow! Start tayo sa aesthetic and material. Nagugustuhan ko yung style niya. Unique. Mid cut to high cut. Actually, parang ang pang center ito, eh. Mamaya explain ko kung bakit ko nasabi yan, no? Gumamit po siya ng mono yarn mesh, no? Very breathable. Tingnan niyo naman 'yan, guys. Nakikita niyo yung balat ko diyan, no yung daliri ko. Very breathable siya kahit dito pa. Very breathable din. Tapos ito pang ano, no? Itong kung nakikita yung parang wrap around dito na mesh din, pang parang textile material, no? No, parang ito yung laging nilalagay sa mga ano eh, mga strap parang ganito material. Almost the same. Tinatawag nila itong peak surface. No, pang dagdag support, pang dagdag lockdown yun dito. No, para yung mga daliri mo, hindi nag-roll over, no, hindi gumagalaw-galaw. Dalawang foam po yung ginamit dito, no. First, uh, super P motive na foam, no, ito. Pero yun, guys, more on full length siya. Siya yung mostly na ginamit na foam. Tapos meron lang dito ng pad, isang bilog lang. Ito mismo bilog na nakikita nyo dyan. Nasa loob nyan, meron pong peak Tai Chi. Ang ganda ng TPU plate dito guys. No? Very supportive. Very supportive. Ang laki. Plus may mga TPU plate pa dito. May infusing pa dito. Ano ba to? Parang crayons. No? Parang bata na nagdo-drawing. Cute. Actually, cute siya sa akin. And dito parang may ano. Parang may 3D effect dito sa likod. Ayan No? para may 3D effect. Depende ko sa kayo nakatingin. Galing. And meron din po siyang arc support dito, no? Nakakatuwa. Do parang ano lang, TPU plate lang. Ang pangalan is foothold. More on parang arc support lang siya. Pero malaki siya, eh, no? Nakita ko na sa internet. So yun guys, aesthetic and material Mukha naman premium, mukha naman mamahalin Tama sa price point na meron siya Kasi uppers pa lang nito Ito mahal na talaga yung uppers na ganito Ito yung ginagamit sa mga ano eh Sa mga Jordans, no? sa mga premium uh, shoes ng mga US brand no Adidas ganyan ganito na yung ginagamit kasi strong yet breathable yung uppers na to eh so parang lahat naman ng ano uh, technology na sa kanya mga hinahanap ko plus pogi siya no lalo na yung may isang colorway do yung pink parang mas gusto ko sana yun. <laughs> no pero kasi ito yung limited edition eh Siyempre dito tayo sa Jose Alvarado ito yung ginagamit niya eh, no So dahil dyan guys, bibigyan ko po ito ng 9.5 out of 10. Hindi ko lang na perfect dahil dito lang. Kasi hindi lang carbon fiber. Yun lang. Lahat na premium material, lahat na panalo, pati itsura niya, poging pogi. Next punta na tayo sa traction and outsole. Meron po itong solid rubber outsole, no? Na meron mga parang triangular pattern. Parang ngayon lang ako nakakita nito. Irregular yung pattern niya, kung saan saan direction pumupunta, walang isang direction lang, no? Pero guys, ito, isa ito sa pinaka-maingay, pinaka-squeaky na sapatos na na-try ko, ever. Ganun kalupit, ganun kalupit. And syempre, ang kagandaan pa niyan, top-notch din ang kanyang traction. Considering na yung pinaglaruan namin, medyo dusty na court nung panahon na yun, no? Though indoor yun. Sobrang kumakapit po talaga. Stop na dime. Minsan nga nasusobrahan pa. Parang parang sobrang stop. <laughs> Basta guys, sobrang ingay nito yung squeak test nito or yung sound check, 11 out of 10. Ito na yung pinaka maingay top 1 ko to of all time so far. Pag nagla-live ako ng TikTok, talagang hindi na ako tumatayo. Konting effort lang, napakaingay na nakakagising ng tulog to guys. Mas maingay pa to sa mga marites niyong kapitbahay. No? In kagandaan din guys, hindi rin siya nag attract ng too much dust. No, wala. Parang wala lang. Parang hindi pa nga ginamit eh, oh parang hindi pa ginamit. So, yun yung kagandahan niya. And kung tatanungin niyo ako, pang outdoor, pwede rin. No, guys? Pero, hear me out. Sabi ko, pwede. Good siya. Pero, hindi po siya great for outdoor. No? Hindi talaga siya sobrang tigas. And may mga maliliit din siyang mga uh, grooves, no? Hindi makakapal yung grooves niya kung titingnan niyo na mabuti. May mga area na maliliit na yung grooves na maninipis na. Pero kasi matigas yung rubber niya, so okay pa rin. Sa so, tingin ko tatagal lang, tatagal pa rin naman 'to. No, pwede pa rin pero hindi siya uh, very suitable pang outdoor. So dahil diyan guys, bibigyan ko po ito ng 9 out of 10 sa traction outsole. Panalong panalo po yung traction nito, no. Nakagulat nga eh. Uh, hindi ko inaasahan kasi parang nung tinitingnan ko siya, parang hindi siya pang point guard sa sapatos. Mamaya pag-uusapan natin yan kung bakit ko sinabi, no. Ay pag-uusapan na natin kasi nasa safety and support na tayo. Safety and support na tayo, guys. Unang-una, no? Kasi high cut po to. And, ano, very supportive. Hindi rin siya ganun masyadong ka-lightweight. Mamaya pag-uusapan natin yan. Pero yun yung minimin ko kung bakit parang hindi ko siya nakikita as point guard na sapatos. Parang more on wing. Parang nasa ano siya, 2-3-4. 2-3-4. Kasi napaka-supportive niya. Unang-una uppers niya, itong uppers pa lang na to. Kahit ganyan yan ka-breathable, yung mono yarn mesh na yan. Very strong yan, sinabi ko na kanina. Plus, meron pang peak surface nga. Itong peak surface, itong parang wrap around. Very breathable din, pero very supportive. Talagang parang hinahag yung toes mo dito. Next, meron pa nga po itong arc support. So, sa mga flat-footed na kabollers natin dyan, pwede-pwede po to. Tinatawag po itong foothold. Ayan, foothold isa siyang malaking bar. Though hindi siya carbon fiber, it gets the job done. Okay pa rin. Di ba? Hindi naman kailangan siguro laging carbon fiber. Pero syempre, mas maganda yung feel, no, no? Mas durable yun, mas tumatagal. Parang may more spring back kasi pag carbon fiber eh. Pero okay lang. Okay na rin to. Nararamdaman ko pa rin yung bounce. Mamaya natin pag-uusapan yun, no? Yung heel area, guys. Napakaganda ng feeling sa heel area. Perfect po. Lagi ko sinasabi, for me, very important yung heel area kasi dapat supportive enough siya pero hindi naman super restrictive na parang hindi nakakagalaw yung paa no ayoko naman ng ganun gusto ko kahit pa paano mobile pa rin yung uncle ko okay pa rin siya makagalaw no which is ganun to ang ganda ano siya stiff enough pero comfortable pa rin. Mamaya pag-uusapan natin, no? Yung outrigger niya, guys, makapal, no? Kumakapal dahil dito, eh. Yung tapilok, kahit pa paano nababawasan yung risk ng rollover ng tapilok. Plus, ito nga, sinabi na natin, pinag-uusapan na natin yung midsole, no? Ayan, umaangat din po yung midsole. Umaangat din po siya. Plus, meron pang, ano, ito nga, infusing and yung wrap-around nga na, ano, pick surface. Kaya yung mga lateral move mo, yung mga euro step, jab step, talagang supported ka dito. Napakaganda po talaga ng lockdown, no? Perfect lockdown. Kaya ako nasabing parang pang bigs to. By the way, ito palang TPU plate na to, no? Kahit pa paano naman may support sa heel. Pero more on dito talaga siya sa lateral, no? Um, natutuwa ako kasi, ano pala to? Um, glow in the dark. Ito lang. Bakit ka ito lang, no? Sana marami pang area. Though, hindi naman kasi mga gamit yun. Nagbabasketball ka bakit At nagbabasketball ka ba sa gabi? No? Hindi naman. Ano mga pakialam mo? Pati yung torsion support naman, okay siya. So, perfect ang ibibigay ko. Hindi ko malaman kung bakit lalo na dito sa heel counter. Hindi ko malaman kung bakit ang ganda-ganda ng support niya all throughout. Parang pang bigs talaga. So, 10 out of 10 po ang ibibigay ko dito sa safety and support score. Next, punta tayo sa fit and comfort. Makapal naman po, no? Makapal naman yung padding. Okay naman yung padding nito considering na mono yarn mesh, no? May padding naman don Kaso lang, itong tang, bakit parang napakanipis, oh? Ayan, dun lang ako, may, medyo nakulangan. Nakulangan ako sa tang. And gusto ko pa sana ng konti rin. Konti, pa, konti lang naman. Konti pang padding, no? Dito sa side. Dito sa toe area, okay. Sufficient for me. Dito sa side, parang nakulangan ako. Heel area, okay naman. Very padded naman. Yung weight niya, ano, nasa, ano, nasa borderline ng heavy. <laughs> ano mo yun? Nandito siya sa medium, papunta na siya sa heavy, nandun na siya, no? Pero okay lang kasi nga, pambigs naman siya, no? Pambigs naman na sapatos. Yung step in comfort nito maganda, no? Kasi nga, pick tai chi. No, pick tai chi yung ginamit. Gustong gusto ko itong foam na to. Dati ko pa sinasabi pa ulit-ulit yung ginamit ko yung mga uh, tai chi na sapatos. Dati talagang very plush, talagang malambot, no. Kaya nga guys, actually yung pick mas sumisikat nila yung chinelas nila. Pansin nyo ba, mas maraming bumibili ng chinelas no? kasi uh, tai chi yung gamit sa chinelas nila and sobra talagang comfortable, sobrang lambot talaga, sobrang plush. Heel to toe transition, okay naman. May arc, may arc. Marami pa rin siyang four foot flex, so nakakagalaw na na maayos yung paa mo, pati yung ankle mo dito. Okay naman, hindi naman siya so, super high cut. So dahil dyan, no, bibigyan ko po siya ng 8.5 out of 10 sa fit and comfort. Speaking of fit pa pala guys, no, okay yung fit niya eh. Actually, wide foot friend dito, marami matutuwa dito. Kaso lang, ako kasi sanay na. Sanay na sa pick. No? Na ang peak, lagi siyang parang uh, po para siyang one size up palagi, no? Ako, pag nagpipick ako ng sapatos, nagdodoble ako ng medyas. Okay lang naman, okay lang naman yung sa akin, no? Kahit dati pa, lagi siyang parang one size up. Kunyari, 11 ka talaga, para siyang yung feeling is 11 and a half. Parang ganun lagi siya. Lagi siyang bigger. Pero lagi rin siyang wide foot friendly. So okay lang. And yun naman lagi kong sinasabi, no, healthier yon sa ating paa pag wide foot. Para may space pag bumabagsak, para may space mag-spread yung mga daliri. Para okay sa tuhod, okay sa paa mo, di ba? So yun guys, sa akong snug fit naman ang gusto ninyo, mag one size down po kayo. Next, punta na tayo sa breathability. Napaka-breathable nito guys. Isa to sa pinaka-breathable na sapatos na na-try ko. Lalo na sa side. Sa ito, kita nyo may mga butas-butas pa yan guys. Ayan no. So, very breathable lako, mababawasan yung breathability dahil dito sa surface, dahil dito sa wrap around na parang parang textile mesh, no? So hindi naman. Okay naman, breathable naman din pala siya. Para kasi siyang yung itsura nung ano eh, para siyang same material nung uh, mga strap nung KT Splash pati nung strap nung ano eh, Monster 3.5, mga breathable na strap. So parang same lang naman. Plus, napaka-nipis nga, 'di ba? Ang nipis nitong tang. So very breathable, wala masyadong padding. Parang parang napapansin ko dito, parang inano talaga na, pre-prioritize na yung breathability. Kaya, binawasan lang konti yung padding, no? So, dahil diyan breathability, perfect po talaga. 10 out of 10 po tayo, no? Next, cushioning. Ang ganda po ng cushioning nito, no? Kasi dalawang foam po yung ginamit, no? Yung una, yung PIC Tai chi, pero dito lang po siya. Pero kaya siya dito nilagay, kasi uh, pag sa kayo galing sa talon, pag nauna, kunyari, heel stride, no? Dito po, malambot siya, very plush. And syempre, for me rin, mas magandang bouncy dito sa forefoot. So mostly, ang ginagamit na foam is P-Motive na foam. Ito yung foam nila na on a stiff side, hindi naman super stiff, parang actually parang mai-compare ko siya sa Energy X ng 361. Yo, know, yun yung parang bouncy nila na foam. And yung Peak Tai Chi, yun yung very plush na foam, very ma very malambot, maganda, very malambot. Mag malambot po talaga <laughs> and mas maganda yung impact protection kaysa dun sa stiffer na super p motive na foam. So yun, kaya nila kinombine kasi nga magkaiba yung strength and yung weaknesses nila. Weakness ng uh, peak Tai Chi po, sinabi ko na rin dati no. And mapapansin niyo rin yung Pick Tai Chi usually kini-cage din nila ng ano, pick kasi nga yung TaiChi na foam, very plush, imbalanced siya. Medyo masyadong mushy, imbalanced parang pwede kang matapilok, parang pwedeng alam mo yon mag-roll over yung paa mo. Kaya siguro nilagay lang to dito, guys. More on for impact protection lang and para syempre sa step-in comfort. Medyo malambot naman. Itong sapatos na to, pinaprioritize nya more is yung bounce, 'di ba? Hindi rin po masyado yung court feel nito, pero very responsive naman siya. Nandun pa rin naman, medyo, medyo, low to the ground. Hindi lang very low to the ground. You will feel fast pa rin, you will feel quick. Pwede pa rin talaga for wing players talaga. Pero yun nga yung court feel, kung court feel talaga yung gusto mo sa pang point guard na sapatos, hindi ito masyadong ganun. No, kaya nga sinasabi ko, di ba, pang wing player, pang bigs pa nga to eh. So dahil dyan guys, 9 out of 10 po tayo. Gustong gusto ko yung ano nito, yung cushioning setup. Marami pong bigs ang matutuwa dito, no? Next, punta na tayo sa price tag. Ito, kung ako yung tatanungin, no, sulit, no, lalo na pag nagsisale, ayan, malapit na mag-12, no, para sulit siya sa akin sa ganong price, no, para nabili ko to ng 3,9, no, 3,8, okay pa rin. Kung may voucher ka, parang aabot pa to ng 3,5. Ano ba makukuha mo sa mga US brand sa ganong price, di ba? Hindi ganito. Napaaganda premium yung ginamit na, la, na mga material, lahat ng hinahanap ko nandito and top notch traction talaga guys parang 11 out of 10 ang gusto kong i-score dito eh napakaingay pa syempre ingay parang dagdag yung sa security natin eh no? so yun very squeaky and pogi unique no gusto ko yung style niya so for me worth it yung ganung presyo so bibigyan ko ito ng 9 out of 10 din sa price tag and anyway Jose Alvarado na shoes to, e, syempre, meron ding price na akaakibat sa limited edition pa to. Diba? So guys, kung gusto nyo itong itry, huwag kayo mag aala Maglalagay ako ng link dyan sa baba. Pick po mismo yan. Shopee, Lazada. Legit seller po yan para matry nyo na to kaagad pero kung naghahanap pa po kayo ng mga ibang pang point guard, shooting guard na sapatos ng pick, maglalagay din po ako dito. And 'yung bilog dito, guys, 'wag nyo kalimutang pindutin para ma-subscribe po agad kayo and para like ay update sa mga next videos ko. Maraming po salamat sa panonood. Mag-ingat po ay palagi and lagi niyo rin po tatandaan to always always keep your protein. Bye.